kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung deko po nito, request para magpa-kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly
ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag-ano ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally, na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya, hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya Oo, sa Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, parang uminom nitong ating produktong natatangin na galing sa Amerika? Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito
ang creatinine po ng anak ninyo 541. Opo. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Opo. Pakikwento po ninyo, nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilang taon at saka ilang taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po, si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tupag ito ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreyatin na niya. Ang utrong ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreyatin na niya. Ito na yung 541. Yun itong 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawon ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot andara ko sa nangani 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ini,
Sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado ng pagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makakulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samot-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat Nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Bahiran, taga Pakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi agad ako na CT scan pero nung uminom po ako ng Mega 1 bumaba na po saka ako na CT scan tapos ano po ako na operahan din po ako pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa
Josa. Gayon po kay Dr. dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po, nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga at nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kakilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Doc Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Bira nung nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J, ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang sinis sa iya kung anong marayon. Kaya di ba irma kung sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing for, at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya po, wala nang rashes. At saka nag-abil pa akong sabon, paki. Opo. Oh, salamat sa Panginoon na Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. yun sa Dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Rasis, Yung nagralaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Opo. Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya kayo, nga po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroong nag-suggest sa akin yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga
kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nakakain siya ng marara na Oo, ganun. may ganun eh. Oo, anong marara? Yung set? Oh, dito rin, yung amazing format. Oo. So, masasabi mo ba, nanay, na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat naman nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing form. Sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So, yung, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulungan sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay siligtanayin na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Okay. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay
mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Force, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari dun sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw tumakamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kuhain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing Force. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing Force. Nung uminom ka ako ng Amazing Force, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing Force. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi
hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing pour niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing pour natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ito, pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Pour, na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi mong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng matagal mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Pour. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Pour na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at
sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong... Magandang hapon sa iyo, Madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkakawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag-go 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakain mo siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag ano nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kaya- Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Oh, malapit na pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Si- Saka yung sabon. Pati sabon. Pati, Dok, sabon. Di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magigit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibiliin ko lahat ng produkto. Masarap talaga, saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla. Kaya lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Morning po, ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless.
maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armandito Ledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni kan sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend ni sa kuya. Unya kapag take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So magayon so response miracle C pos mega 1 multi 5 mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, karigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nag sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahito pagtipilan ang buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo. Kita maray pa. Isa na tabi. Salamat. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po kasi sa Indo Kabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Ms. Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Penzena. Yan, so magandang hapon po sa inyong lahat. So announcement po, ayan, so bukas po ay sarado po ang aming office. So Sunday po bukas again. So tomorrow po sa mga may plano po na magpakonsulta tomorrow, so sarado po ang aming office bukas. So pwede po kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang numero. Ayan, sa Smart we have 0910 4482598 or sa Globe we have 0917-853-8933. So ang ating office po, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa lahat po na gusto na magpangkonsulta dito kay Doc Joey, so open po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, tomorrow po again, sarado po ang aming office. Kaya naman po sa mga magpapakonsulta bukas, so sarado po kami tomorrow. Kaya ayan, punta na lamang tayo sa Monday. Okay? So, ayun, maraming salamat po. Ngayon, ang dami naman po natin mga pasyente na nagpakonsulta po dito sa atin. Yan, so, kauwi lang po ni Doc Joey. Yan po, galing po sila sa labas. Yan, so may pinuntahan po sila kanina. So, bumalik dito, siguro 5 na yan. Kaya, more on testimonials tayo kanina. Yan, so, bago ako malis sa baba, may isa pang pasyente na dumating po. So, kanina, yon kay ma'am, na isa po tayo na client na nagtitake po ngayon ng ating mga amazing products. Although, pang 11 days niya ngayon na nagtitake ng ating amazing products. So, may improvement. Diba? Gusto niya pong idiretso yung pag-take ng ating Amazing 4. Siya ngayon po ay naka-confine sa isang hospital po dito sa Legazpi. Ang dami po nitong problema sa health. Diba? So, mataas po yung CREA, mataas po ang uric acid. Ang problema po is sa hemoglobin. Yan, so may problema na din po sa kidney. Yan, so ang dami po. Kaya ngayon, nag-take siya ng 10 days, may improvement. Kaya po, bumalik dito yung anak at gustong i-continue. So, habang nasa hospital, ay nagtitake po ng ating mga amazing products. So, yun. Kasi gusto niya pang humaba yung buhay ng kanyang mother. Yan. So, kasi aanhin daw niya yung pagsikap sa buhay niya kung wala na daw yung magulang niya. Diba? Kasi yung papa niya talaga ay wala na.
ayaw na po niyang mawala pa yung mama po niya. Yan, sabi niya, gagawin niya ang lahat para makasurvive, talagang malagpasan po yung problemang kinakaharap po ng kanyang magulang. So, yun. So, very lucky naman yung mother kasi may isang anak na talagang gagawin ang lahat para po ay malunasan po ang health concern ni mother po niya. So, yun. Bumalik din po dito si ma'am. Yung kanyang father po ay na-stroke. Yan. So, ngayon po ay nag-Mega 1 capsule na lang. So, from Amazing 4, namely Miracle C, Multi-5, si Mega E and si Mega 1, ngayon po ay Mega 1 capsule na lang po yung tinitake po niya. Ayan, so nakakatuwa. Ayan, si Sir Raul, ayan, speaking. Ayan, Sir Raul Hana. Ayan, so, tigdry niya talaga, no? So, kung napakinggan niyo po yung testimonials ni Sir Raul Hana, siya po ay umiihi ng dugo. Ayan, so after 3 months na pag-take ng ating Amazing 4, ayan, so talagang nalunasan po ang problema ni Sir Raul Hana. So, in-observe niya, ano, tuwang-tuwa pa siya kanina kasi in-observe po niya, talagang in-stop niya yung pag-take ng ating products dahil sa siya po ay sobrang busy. Yan. So, may plano po na magtayo na ng sarili po niyang bahay. Ayan. So, in-observe niya, hindi siya uminom ng Amazing. Although, di ba dito sa atin, maulan, talagang iinit, uulan, yan nung isang araw, kasagsagan po, grabing ulan, ano, so naulanan po siya. So nagkaroon siya ng ubos, sipon, ayan, so sabi niya, grabe, ilang, pa lang ako, talagang kailangan ko si Amazing 4. Yan, so bumalik po kanina dito, ayan, tuwang-tuwa pa siya, no, so sabi niya, talagang kailangan ko ng panlaban. So, na kumbaga parang nagkakaedad na daw kasi, 'di ba? Kailangan na niya po yung ating mga Amazing product. So, 'yon sa mga nagtatanong kung ano daw po yung pwedeng ituro ni Doc Joey na kung hindi kayang mag-avail ng ating mga Amazing products, ano po yung mga dapat po natin gawin, 'di ba? Kasi nakasalalay po sa ating mga palad, sa ating disiplina sa sarili po natin para maiwasan po natin magkasakit. Unang-una, 'di ba? Kailangan po natin ng disiplina sa sarili natin kung ayaw po natin na magkasakit, 'di ba? Kumain ng mga kumain ng mga gulay, pero piliin natin yung gulay na ipapasok po natin sa ating katawan. So, natin, 'di ba? Kumbaga, i-observe natin, tingnan natin kung wala pong mga spray, wala pong mga chemical, ayan, para po talagang, ayan, so, katulad ng ating CEO na si Doc Joey, more on talaga ang paborito po niya ay kusido. So, ang nilalagay lang po niya dyan, yung malunggay, alugbati, kangkong, talbos ng kamote, talagang wala pong mga spray. Yan. So, kasi kung ano po yung pinapasok natin sa loob ng katawan po natin, syempre, kung more on po yan talagang mga bawal, at syempre, ay nagkukos po kung na, kumbaga, magkasakit tayo, yan, maging epekto po sa ating kalusugan. Sabi nga, kung ano yung mga mali na ginagawa po natin sa ating kalusugan, syempre, later on po ay pagbabayaran din po natin yan. Yan. So, kumain ng mga masustansyang pagkain. Katulad ng mga mga gulay, yan, so mga prutas naman, yan, so kasi, 'di ba, kung ang prutas inaangkat pa sa ibang bansa, syempre may mga inilalagay po diyan para humaba yung lifespan ng buhay ng mga prutas. So alam niyo naman po 'yan. Kaya ayan, so mag-ingat kung ayaw po natin na magkasakit. So ngayon po, ang dami po ngayon dito sa atin na nagpapakonsulta na grabe na pong mga health concern. Nung isang araw, may nagpa-consult po sa atin na na yung breast niya ng dugo. Ayan, so may lumalabas na pong dugo sa kanyang breast. So 2 beses na po siyang nagkikemo. Pero ayan, so yung nag-refer dito si ma'am from Daraga, yan, ni-refer niya dito sa atin kasi nga yung magulang po niya ay natulungan po natin sa kanyang health concern. So, kailangan po natin kapag nag-take na tayo ng ating mga Amazing products, talagang 100% na naniniwala
ka na matutulungan, malulunasan po ang inyong health concern. Pero kung tayo po ay may duda, ay talagang yan, mahirap tayong matulungan. Pero kumbaga tayo ay nananalig na ito, yung ating mga amazing products, ang maging daan para po ay malunasan po ang ating mga health concern. So, gawin po natin, di ba? So, magdasal tayo na gamitin itong mga amazing products na maging instrumento po sa paglunas ng ating mga health concern. So, samot-saring mga health concern na din po ang mga natulungan po ni Doc Joey. Kaya naman po ay kung ikaw, diba, na gusto mo rin na matulungan po ang inyong health concern, kumbaga malagpasan mo yung problemang kinakaharap po natin, so try natin, diba? Sabi nga po ay wala naman pong mawawala kapag nag-try tayo, baka ito na yung maging way para po ay malunasan po natin ang ating mga karamdaman. So again, tomorrow po ay sarado po ang aming opisina. So ngayon po ay available po ang ating mga products. So from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule. Of course, ang ating mga healthy drinks, available din po yan. So, nakikita nyo naman po sa ating screen ang ating mga Amazing 4. Yan. So, Miracle C, 5 different advanced form of vitamin C. So, kailangan po natin si Miracle C dahil sa ito po ay nagpapalakas ng ating resistensya. So, loaded sa mga vitamin C, sa may mga ubo, sipon, trangkaso, sakit sa puso, napakabisa po ng ating vitamin C. So, next, si Multi5, ito naman po ay naglalaman ng 5 klaseng mga mushroom, which is ito naman po ay nagpapalakas sa ating immune system or sa ating resistensya. Sa may mga buhol, may mga cancer, diabetes, yan. So, kailangan po natin si Multi5 capsules. Next, si Maggie A. Ito naman po ay binubuo ng 5 klase naman pong mga potent berries. So, sa may mga cancer, prostate problem, kidney failure, sa mga nagda-dialysis, mataas ang cholesterol, uric acid, mataas ang creatinine, napakabisa po ng ating Maggie A dahil nga po ang role niya sa buhay po natin ay makapag-detox. Ayan, detoxification. Next, si Mega One, pinaghalong Amazing Trio. So, kung ano po yung narinig nyo sa akin from Miracle C, Multi5, Mega A, plus may 7 added herbs po nandyan. Nandyan po si broccoli, si malunggay, si turmeric, si milk thistle, si astragalus, si holy basil, nandyan po yan kay Mega One Capsule. Ayan, so yan na po yung tinatawag natin na Amazing 4. Kung talagang kulang na kulang yung budget po natin, katulad ni Nanay, si Nanay, yung mag-ina, si Nanay Cynthia and si Nanay Christina na may enlarged po sa puso, may pneumonia, 6 months nag-take sa lungs. Yan, so ngayon po almost 1 week na nag-take ng ating Mega One Capsule and si Vitamin C. Yan, so maganda po yung feedback. Ayan, so talagang hinihingal ito si Nanay. So kulang yung budget, kaya initially, binigyan ko po ng Mega One 3 times a day and Miracle C 3 times a day. So ngayon po ay nahinto dahil nga sa kakulangan po sa budget. Kaya kahapon, kung claim siya ng kanyang pension, dumiretso po dito sa atin agad kasi nga po ay gustong i-continue. Kasi ngayon, nasa private hospital po sila, mas malaki po yung gastos. Dito sa atin, 2,600, dalawa na po yung nagtitake. Yes, within 1 week, may nakita po sila agad na magandang result. Kaya continue po yung pag-take ng ating amazing product. So again, tomorrow po ay temporary close ang ating office dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So pwede kayong mag-text or mag-call kay Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, abangan nyo po ang ating programa tomorrow from 9:30 to 11 a.m. po yan. Dito po yan sa ating
Facebook page na Doc Joey Bitito or sa mapapakinggan din tayo sa DCGB News Online. And sa mga nakaantabay sa radyo, yan yung mga pasyente po natin, mga avid listeners po natin na inaabangan tayo every 5:30 to 6:30 in the evening. Naka-tune in na po yan sa satuyang programa. Yan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Again, tomorrow po is temporary close ang ating opisina. So, mag-text na lamang tayo sa mga nabanggit ko pong numero. To Monday po, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, maraming salamat po. Magkita-kita tayo sa Monday. Yan, so maraming salamat. And, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Ayan, magbabalik po ang aming programa tomorrow from 9:30 to 11 a.m. po. So, my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena, this is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you on Monday.